Hi guys! May tatanong lang sana ako. Dito sa rep namin na inverter. Yan, 10 years warranty nga siya. Oh. Ngayon, aksidente ko siyang nabutas. Natusok ko siya ng kutsara. Eto guys, papakita ko sa inyo. Yan siya oh. Tinakpan ko siya ng sticker. Ayan, maliit lang naman. Ayan. Yan siya banda yan. Ngayon, isinaksa ko pa rin siya. Kasi nga nagtitinda ako ng yelo eh. Nag-yelo pa naman siya yan. Ngayon guys, tatanong ko sana kung okay lang ba na meeting ko ulit ito. Isaksa ko. Kasi napanood ko nga sa mga YouTube na bawal na daw isaksak ang rep pagka nabutas. Dahil baka matuluyang masira. Dadami daw yung sira niya. Na to is magwa 1 year sa amin. Ngayong November 17 eh. Matatapos na siyang hulugan ng asawa ko. Hulugan to na kinuha namin sa SM. Comment naman kayo guys kung dapat ko ba siyang gamitin o patayin ko muna. Guys, kahapon nga pala pumunta ako sa SM Taytay. At inireport ko tong nangyari sa rep ko na aksidente ko ngang nabutas. Tatawagan na lang daw nila ako. Ito guys, oh. Ito pa nga yung ano niya. Yung binigay sa amin dun sa ano. Ito siya. Pag tumawag sa amin yung pagawa nito. Service nito. Ayan siya guys, oh. Guys, oh. Ayan. Comment naman kayo guys kung dapat ko pa bang gamitin to o patayin ko na lang muna. Hanggat wala pa yung service na gagawa dito. Guys, update ko kayo pag nagpunta dito yung technician.